For today's video mga gohoy, handa na ba kayong lumamo na parang huling kain nyo na to? Sa paglapag pa lang ng pagkain sa kanayonan, alam na alam mo nang gustong gusto kanilang busugin. Sa halagang 295 pesos, only all ka na. May chicken na maraming pagpipilian ng flavors, may kanin na pagkalaki-laki, kasama na din ang sandamakmak na fries and nachos with cheese. Syempre ang colorful drinks natin kasama na din sa binayad nyo. Matatagpuan nyo ang Kanayonan Grills and Resto sa Gentry, Sunnybrook 1. Madali lang silang makita at hanapin dahil tabing kalsada lang sila ng mismong highway, tapat ng Sunnybrook Subdivision. Kung galing ka ng GMA o Dasma, pwede kang sumakay ng jeep sa SM Dasma o Robinson Dasma papuntang Sunnybrook Subdivision. Bukod sa mabubusog ka, Instagrammable din naman at maluwag ang kanilang pwesto, kaya pwede ka magpaikot-ikot at gulong-gulong dyan sa tabi kung gusto mong pababa ng kinain mo. Joke lang. Alam nyo bang 2018 pa na-establish ang kanilang kainan? Kaya isa sila sa kilalang Only All Chicken Wings restaurant dito sa bayan ng General Trias, Cavite. Kaya ngayong nakilala na sila sa buong Cavite, itatry natin ang kanilang pagkain at talaga namang hindi ako binigo ng Kanayonan dahil busog na busog kami kasama ang buong pamilya ko. Huwag ka din mag-alala kung mabagal ba ang serving time nila dahil kami nung kumain kami dyan, isang sabi lang sa staff nila, 5 minutes nandyan na ang refill nyong in-order. Kaya kahit kumain ka na mabilis, for sure may kasunod agad. At hindi ka na mabibitin sa kain. Yan ang naranasan namin dyan sa Kanayonan. Munting paalala po ni Agohoy, hinay-hinay po tayo sa pagkain baka po tayo ay mabulunan. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. This is Agohoy TV. Don't forget to follow our page for more food trips, like and share our videos, magkomento sa ibaba at maraming salamat. Lamon na!